namatay, hindi na ho siya andar. Ang pag-reading po natin, ang nagpapakita po, camshaft possession sensor. Pero 2 beses na rin nung pinalitan ng dating gumawa. Not working pa rin. Ganun pa rin. Same ng sakit. Unang napansin ko rito, pag ini-start po natin, hindi ho gumagalaw yung RP. Ito po. Napalitan na po natin yung sensor. Ito na po yung sensor na tinanggal. Tapos yung camshaft na rin po, nagpalit na rin po tayo ng isa pa. Subukan po natin i-start. Dapat gagalaw yung RPM. Yun. Andar na po. Sana po makatulong sa mga may same na problem na sa kanilang mga Hyundai. Ito po Hyundai Tucson na 2009. Maraming salamat po.